Hi guys. Dito pa ko sa among balay karon. Gusto ko nga mo laglaag ko kay hingundang ang ulan. Wala nang ulan. Unya, dito ko una magtanaw-tanaw sa akong mga palibot sa akong buwak. Niya ang among mga palibot. Guys, sagbot na pud kayo ang akong bahay kay dali ra kayo moturok ang among mga sagbot tungod sa permi lang ulan. Ug ang akong buwak nga poinsettia. Ya guys, oh lamig kayo. Panahon sa December mo buwak ni ang iyang dahon mapulos puwa. Oh. So karon dai ha? Matagal na tong malaya. Mag-ilis ng dahon. Kung bata pa ako, nandyan na. Punta ta. Dito lab. Dali na lab. Sama tayo lab. Ato sa akong amiga nga si Inday Pingping. Dali nak. Ako mama. Di lagi. Sige. Ayan na lang kay naiuwan. Oh, ang akong buwak guys. Ayan. Tagbot. Ito na tayo. Pupunta na tayo sa aking amiga. Kuha tag, bayabas ka. Walang bunga, walang hinog. Dito naman ta sa aming luyo. Tapos maganda tong bulaklak to guys, oh. Guys, tingnan mo ang aking mga bulaklak. Dito guys. Oh, ni ara guys. Ang akong mga bulak. Na tricolors na ko. Na silom. Na ay money maker. Na sila ay mga akong uban nga mga buwak. Nandito. Yun pinaka maganda nga bulak na ko guys. Itong poinsettia. Yun guys oh, ang iyang dahon mga red na. Kung panahon sa Pasko guys, mao di iyang buwak dahon. Ang buwak lang niya lunlon ang iyang dahon red. Og ang akong mga antuanga, maraming mga bulak. Oh, malaki. Yun. Guys, maraming bulak sa akong mga ampanga. Guys, oh. Ganito guys. Sus ka lang. Ganda. Ganda guys, oh. Hindi na malinis guys. Dito marami na sagbot. Dito tayo guys. Dito tayo sa camera. Mag-picture tayo sa akong mga bulak. Laray kami eh. Let's go guys. Magsuroy-suroy ako. Ato ko ilan Inday Pista. Parang ako makita eh. Ato ko guys ha. Akong amiga nga si Inday Pista. Kay may gipang bati siya sa iyang lawas. Lab. Nandito na ko sa aming balay karon. Guys, pato ko sa
akong igsuon dito sa DNR. O, mayroon mang ulan guys. Ano ba? Magkuhaan ako ng umbrella. Magpayong ako. Hindi man makita. Ganito na lang guys. Okay. Ito na ko sa akong manghod. Dito pa ako padaan guys. Dito muna ako kay pista. Matanda ko ni pista ang may best friend ko. Maputik dito guys, oh. Maraming tubig dito. Dito ako agi. Maputik. De. Ano nga kay mong baka aw kabaw de? Ito ako agi. Dito muna ako. Mayroong dito ko guys, mag-upo ko sa amin puro maghintay ako. Mayroong dumating malaking ulan. Yun guys, oh. Asa ka, best friend? Taya ka? Nagtaya siya ng loto, guys. Ito na. Wala nang ulan. Guys, oh. Madilim ang panahon ngayon eh. Palagi lang umuulan. Hindi pista. Dito ako sa amin bahay.